Topiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Ay Topiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltal kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay Topiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko. Oras tayo mga idol, 5:35 na po ng umaga. Tuloy-tuloy, hindi man pa nagpipinatamag iti daytoy akanito. Akablawang kayo apo, iti may kadon apo ang gundaway. Iti daytoy programa tayo IFM News. Person ay topic ko mga idol. Happy viewing kaya aming asa kapala. Alright, Idol Glenn, iti kasarang monitor mo kalito'y presyo tinat na tong presyo ikikan nita tagun daw dita lugar yo. Ay ket ko. Adamat tay pinagnato ng hampay lang nga DJ nga kasyetap no nga makwamot digit. Kang karne gayam. Hanpay unay nga ngato basit. Tapno hans. Siyempre mas nakuha ngamin no nagrigat no mabigla digit ito tao nga ngam di tayo baka expectaran tayo tuno sumarsaro no pengal daw nga tumanen. Oo. Amom na pay ngumato pay digit kakasta nga bambanag. Amom nagrigat tagtalon, nagrigat tagkalap, nagrigat tagtarakan iti dingwen. Iti dito gundaway mga idol. Talagang domino effect. Mariknam aglalalo kaninkat karinderya. Mariknam. Apay bimasit pa datay bimasit pa ti rice, bimasit pa ti takal da iti karne, di ba? Mga idol kan na di gulay. Noin kayo kanagiti karinderya which is talagang apektado isuda kang runaan na kanagiti business owners. Iti dito gundaway mga idol. Narigat da siguro nga pagkasaanan nagatay mismo apong lakuda kan dadumapay aglalalo kat pangato hamot lang malpasan iti gubat pa ngamin dito na Middle East. Ti kamayatan na siguro nga ubraon tayo kadigito ayakat haan tayo mo't nga anya dito iti ag panic buying narigat mo't no ag panic buying tayo ito magatag tayo amin digi jay ta no ag panic buying ka ako magatag digi ta do mga kakadwa mo doa lang actually ti napuuta ka panic buying umuna di panic buying ti alcohol may kadwa di panic buying ti gin edi pandemic malagip mo di ba di nagpapanik buying na dito bangir nga grocery iti arak edi ko kagroran tay gin aga-apa da pa edi ko napang kami edi po nari o diba ada nagpanik buying ti gin kada digi emperador kagroran at gin akad di ngam tay ko na dan Idol Glenn alakata sa pela kumata maibsan detoy or alay-ayam man lang apo dati rekrik na antitita nga gundaway. Actually adupay ka din iti aga-apa Idol Glenn. Ti anak ko na fuel subsidy, ayuda. Di kita apo iti talagang pag-aapaan ti tao gundaway. Apay kano saan asap-asap iti parang inubra TV far na dinay-report ko iti na minsan apay kano hanga sa pasap apay kano registered lang ang mga lap Tapay aywan na dagayam IDs da. Ken amom ti bagala da DJ fuel da kasla ATM isa kada da DJ. Promise tapos handa mabalin nga i-convert into cash. Digit 3,000 pesos. Di ba? Alakot anakad kami di tips sa Idol Glenn tapos takat parang that inflation at least man lang ada may tanga tips karang ito'y atat tao ito tagon daway. At yan dito yan di pa may amlat di pa may antayo ay grabe dito ada magkano good effect na dito yung inflation nga dito kat nukas pagarigan ko maada negosyo talaga nga at ado ti makitam ka no at syempre ada dumot DJ ko ang kasanong mo no iso lang nga iso ag break even lang at nangino DJ gastusam dito kwa okay so adda kanu adun to ti trabaho tayo kun tayo ngum kasano da karon nga makatrabaho na ang pagluganan da di ba
sa dito kano kasla pera ti economy tayo kasla ada di duno kwarta, oo. umadungam kasan nga umadung ka tawang mati agumran Di ba? Narigat. kunada nga Irony dahil makatulong ti ekonomiya tayo dito yung pinag-ngato dahil pinag-inflation no dito nga sa bali nga mga inflation dito kasi biglaan dito Sa Bali. biglaan Handa nga na paghandaan mga idol, di ba? oo haan nga nakakuan dati haan nga tay haan nga dati na plano kasi tip inflation nga min dapat maplano nga nasaya at isuna and dati nga sitwasyon tayo haan nga na plano kasi biglaan siya Yes. adang amin dati gubat so nga pampanunod kasanutay nga tanda baka narigrigat ng COVID nga talaga dito sitwasyon tayo or talaga mo't nga challenge lang kada tayo dito tapno Yes. agbalin tayo lang natipid nawawais Wow. agpanon tayo no kasi pamayan tayo Waldas ka inaldaw nga Starbucks. Anyway, timot pagsayatan na kada tayo dito, ayan tayo. Adong mula ta digijay kwa, digijay nababaknang tao nga ibaga tayo nga awanti turismo, magkurang lately lang nga napasama nga kadadong mula ta bisita mi Diba? Paway, adong mula ta bisita ti Ilocos Yes. Norte. And then dito fuel constraints katahamot nga kwada han mga makalapad pinag travel da Di ba? sa DJ pelugan da kwa di Then, lumalamon. Di talaga lumidlidok apo iti gasolina. pang-race Oo. di kas lakas jay ko di tipo na di luxury Cars. Iti yung mga, ayan yung mga paway. And then, iti kung kunak tinakim ko, haan mat siguro nga makuhaan deto, ti talaga nga kakaasi, di giti adat tilaylayan. Yes. Di giti talaga nga Mangalap. isang kahig, isang tukang Oo. kunada. Mangalap, manalon, di kita, iti talaga transportasyon, di kita drivers tayo, pa, di kita botelan, dokpe ka nung una na basa Di di kita, ka. di kita tupay badyaw. At Oo. siyempre ko, Agrigat na pa yan. Agrigat na apay ko na. Oo. Dumawada. Kat awang mo ti. May tad mo. At siyempre ko pinaggasolina. Ay, sayang na piso. Ayan. Di ba, mga idol? Uri man pa ikas dyan, di ba? At least marangal din yung trabaho nila Oo, na correct. humihingi. Pero hindi na tayo makapagbigay. Awan naman nga Awan talaga, talaga. kasi walang-wala na tayo kasi napiga na tayo kasi Oo, di ba? nakuha tayo na puspus tayo kadigiti nga gasolina. Yes. Kasi siyempre no kuma idiuno na di yung kagasolina sa dapay laang mat arad digije kasla barya-barya pa At least magpalim mo na tangit pagmerienda, o, diba? pag merienda itat awanin at anang arud Awan pa yun. amom di naggasolina di kalman ite 1.5 to 100 pesos One. adadan di mapuno di talaga amo di korte nga di agkonan iti na lang Yes. babala Same, dati Imagine mo. magasot nga pag Awanan. plete ti lugan. Amo manulang araya. Duduwa lang araya itin yung matuan na. Okay, magpay ni Idol Dennis Gabriel Alipio. Apo, manama na ito Google AdSense na. Pindito yung meta na, di ba? manama pa ite ko ano kung na Oh. salad nga ni Kani. So, talaga, Idol Dennis. salad kani Oh, at least Idol Dennis kita ang taga natin ko na ako talaga nga nagpanunot. ni Idol Dennis kami dati silent millionaire data. Apo ko 28,000 na yung na-contact natin. I-send mo ang adulyares. O, diba? Silent millionaire data. Oo, so Amo yun dahil kuha na to, pinagbalbalin Talent ng na. report. Oo, reporter. Agrep-report ito. Oo. Ako kasi nagagangila dahil. Oo, diba? Ito na nga pre-data pro bono. Manula data nga, kuha kanya data. Kung big network ko na Manula data kanyak ko. So, pag- Dahil talaga tayo pagbilibam ka dito Nagagat mo, taya. kasla anyo dito pinag
de responsibilidad na Oo. kada tayo kundi talaga nga kaya na talaga nga quality company ay papo grabe Yan dito. na anak ko naman na talagang pursigido magkundi. I mean, nagatuti Idol ko deta. talagang Amo ni Idol Dennis. sideline na. Amo ni Idol Dennis nila. Bubuyak pala, ubingak pwede. Kala kaya miyapo. Diba? Parang Ang ko gidigayam nga mabubuya manggag ko ti radyo deta boses Oo. na di. Diba? Sa deto nga talagang ni Idol Dennis hindi ko. Talagang veterano ito. diba? Tapos tas jay lang idi. Itatakit lakaya ko. Oo. Itatakit lakaya. Pahayahay nata ni Idol Denisen. diba? Naimba nga bigat Sir Lou kuna ni Jed DM. Ay, agbubuya ka na tayo TJCQ. Ano ni Jai? Nabayag mo, veterano ni Jai. Ay, well. Idol ko ni Jai. Agbubuya pa na, di ubiyak na ni Sky Cable na hindi. Among ubingag pa ni Sir JCQ ko. Oo, namang Joey. Nasilapan. Aman! Good morning ka na kay amin na sa kapada. Ayan ni Rain Santos, agbubuyan. Iso nga si Rain. No kahit mo iti, agpursigido nga makagatang dati, motor mo ako na pakapalang gumagatang, nanghinat gasolina. Nagawa ka ti bisikleta. Bisikleta ka, lady bike ka. Diba? And, madama sa dapay lang lugan apo ko. Apo. Iman. And agpaiso mga idol, da kami magtaltalon, gagaasi kami, ta naglakamet gatang da produkto. Ay, oo. Wen, Wala tapos ni Mang Clarita tangunan. nakarigrigat ti kwa, nakarigrigat ti Pagpadanong pelang, pagpadanong pelang. Kandi dito pa'y pinag-travel mo Abono. pag gumatang ti gasolina. One. Ano yun sa kantong Tas abono. Sa ito pinagpatangdan mo. Sa Ang da kami ako magtantanda. Natada kay Da kami latakan ni papalatan. Nung pinarigat na, nung nilang papamti ko, tapos di ka mo naruam nga ko, di gaya ubing itata, di gaya anak ti manalon, kung ti mentality da, diyak kay tigbaling nga tatalon. Wen. Actually, kasi mentality, ilikuha nga need Oo. Need nga tulungan ko ni Papa. Ang papanam. Yaman lang mga matkakas dyan, siguro pa ng tulong, babainlatan iti support, moral support. Di ba? Go, Papa! Diba? Awan ni Idol Ray. Bagit papa. Budget na properly and spend responsibly ko na niya himawari. Gin is alcohol. Di tinarigan na. Diba? Sa pulang Sa pilagpatagdan sa pilagdamag kawan na di padanong niya. Diba? Apay di tala. Sa dami na makiapa ako na. Apay di tala ang taltaluntit ng danuam. Kada kami na padanong mo. Oo, diba? Sapay lang ko mata malpason. Kunam lamo lang no kalakamot gin. Di ba? At least mga idol na alata nito nga banda. And hello kay Ganor Magarutisi yung baga bigat. Bigla ng pagtaas ng mga bilihin ko nada pa. Masakit kapag biglaan. Biglaan ang pagtaas ng mga bilihin. And Jesslyn Dumlao na yung baga bigat. Lahat na kukura lahat na yung nagmamahalan, ikaw na lang Super, hindi. Veterans or legends? Kaya na kano is ni Idol Dennis kan ni Mang Joey. Mythical. Epic na yan. And of course, Dengan legends di kita. oo, gold gasoline ko na pa ni Jadiab. Ano yung Well, talaga. gold gasoline? Anong araw tatag? Bisikleta tayo aminan, Mang Joey. Karigat na yan. RJ Baradi na yung mga bigatan ni Rain. Obing nakpwede mga idol ket bubuyaan ken dengdengin ken ni idol glen kay. Hala, dengdengin na kanungkot inang una isuna. Ni Rain Santos. Actually mga idol sa kay Bunso na dito. Ay, da kami ka ni Badet ti Bunso na dito ni Idol Rain. Although ka umumay na dito yung station 15 years diba? Okay mga idol, ituloy ito. Dito nga ito man na pagsasaritaan kalpasada ito yung pamalagit. Oras iti Intera Pilipinas alas 5:49.